guys, tikman na natin ang ating poached tofu with spicy sauce. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda. Hey guys, welcome to MasterChe! Today, another simple recipe ang ating gagawin. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Ang lulutuin natin ngayon guys ay poached tofu with spicy sauce. Yan. Sobrang madali lang to at napakasarap. So meron na tayo dito nga pinakukulong tubig. Ngayon, ilalagay natin ang ating soft and silky tofu. Lalagay lang natin dito. Kailangan huwag masira. Ayan, ipo-poach lang natin ang ating tofu. Ayan, ngayon guys, habang nangyayari yan, gagawin natin ang ating sauce. Ayan, maglalagay lang tayo ng toyo or soy sauce. Maglalagay din tayo ng sesame oil. Of course, chili sauce. And konting sugar. Then, mimix lang natin. And set aside. Lagyan din pala natin ng salt and pepper. And mix natin. Side muna natin. Yan, ngayon pwede na nating kunin ang ating tofu. Hihiwain lang natin ang ating tofu ng ganito. Yan, hindi natin sasagad para pumasok yung lasa ng ating sauce later. Ngayon guys, isosote lang natin ang ating iba pang ingredient sa konting sesame oil. Lagay natin ang ating garlic, ating ginger, and ang ating onion. Ayan, ngayon guys, lalagay lang natin sa ating tofu. Lalagay natin ang ating sauce. Spring onion and ang ating cilantro leaves. Yan, and that's it guys. Ito na ang ating poached tofu with spicy sauce. Titikman na natin. Ngayon guys, tikman na natin ang ating poached tofu with spicy sauce. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda. Tikman na natin. Lagyan natin ang sauce. So yummy guys. Bagay na bagay yung spicy sauce niya. At yung combination ng medyo spicy siyang konti. Combination ng spring onion and cilantro. Sarap. So good. So diba another simple recipe sa inyong mga tofu or tokwa. Kayang-kaya nyo itong gawin guys. Sarap siya. Sobra. Sana guys, try nyong gawin ang ating poached tofu with spicy sauce. And please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. See you again next time. Bye!